guys! Welcome back to my channel. It's me, Ann Agustin. So for today's video guys, I'm gonna show you what we usually eat in a day. So I'm in Italy, so medyo may differences dahil nga more on pasta and pizza here sa Italy. So yun nga, papakita ko lang sa inyo kung ano iniit namin every morning. Ayan, ngayong umaga na to, so it's already 8:30 a.m. Pero ako, gumigising ako ng 7 a.m. dahil naasikaso ko yung mga anak ko to go to school. Pero hindi ako agad nagbe-breakfast dahil hindi pa ako sanay kumain ng breakfast tuwing umaga ng pagkagising. Nihintay ko muna. Usually, I drink a glass of water muna pagkagising ko. Yes guys, nakakatulong yung glass of water pagkagising. Sorry sa mukha ko guys. Kasi nga, kagigising ko pa lang. Ayan. Ganyan na siya. Hindi ko na inayos. Para naman, syempre, vlog to makatotohanan na ano. Alam nga namang morning tapos naka-makeup ka na, diba? So, yun nga, share ko lang sa inyo na every morning, drink kayo ng water, a glass of water. Yan. Kasi nakaka-help siya, ganyan lang, kahit ganyan lang kataas siya. Nakaka-help siya guys na makapag ng digestion nyo para maging mabilis yung digestion nyo sa mga kinakain nyo. So yun, after 30 minutes na nakadrink ako ng water, tsaka pa lang ko kakain ng breakfast. So what I usually eat sa breakfast ay ito. Yan. This is fagotino. Ayan yung clip. Pasok, clip. And this is fagotino. Fagotino yan. Then coffee and a little bit of sugar. Yan lang ang aking breakfast. Yan. Cappuccino and fagotino. So, meron siyang parang chocolate sa loob. Yan. Ayan. So, masarap siya guys. May laman siya. Nakagat-kagatan ko na siya. May laman siyang chocolate sa loob. Yan, ganyan lang kinakain namin every morning. Tinapay lang, brioche, ganun. Tapos, syempre, ang aking favorite na cappuccino. Grabe guys. Hindi ko kaya ng isang buong araw na hindi umiinom ng kape. Siguro masyado nang mataas ang caffeine ko sa katawan. Pero once na isang araw hindi ako nakainom ng kape, talagang sumasakit na yung ulo ko. Hindi ko alam kung bakit, pero ganun yung epekto niya sa akin. Tapos once na uminom na ako ng kape, naramdaman ko na sakit ng ulo ko, uminom na ako ng kape, nawawala na yung sakit ng ulo ko. I don't know if it's all in the mind, pero sabi din naman nila, caffeine can help reduce yung mga headache nga, migraine, ganun. Ewan ko search nyo na lang yan. Tapos, yun nga, sa lunch, kami lang ni Javier nagla-lunch dahil nga nasa school yung mga bata, nag-Filipino foods kami. At ito siya. Ito ang sample ng aming Filipino foods. Yan ang aming kakainin mamaya. Yan. Omelet and adobo. And then for the other two, it could either be A and Bakas Wow. Hi, Flynn. Hello, everyone. Ooh. Okay naman po kami. Yan, usual more on rice kami kapag tanghali. Mga Filipino na ulam, ganyan. Tapos, paggabi naman, ayan na, dyan na papasok ang mga pasta, mga pizza, ganyan. Kasi nandito na yung mga anak namin sa school. Galing sa school. Ayun na, kakain na kami. Kumakain din naman sila ng rice. Pero more on, lalo na yung anak kong lalaki, more on, siya, Italian foods. Yun. At saka, yun lang, simple lang naman yung aming kinakain in a day. Minsan, iba't ibang tipo lang ng pasta, pasta tono, pasta pesto, pasta bianca, carbonara.
pwede na daw, donut and fruits, pero more on sweets. Sa totoo lang, more on sweets ako sa snacks. Ang usually na kinakain ko, favorite ko mga fruits is banana, ganun, apple, yan. Ang tea guys, hindi pwedeng mawala sa aking meal kasi wala lang. Hindi rin siya, parang coffee, yan. Coffee and tea yan. Sila ang aking usual drink. So, I don't drink mga alcoholic beverages. Yan, okay na sa akin ng cappuccino, coffee, at tea. Yun lang, simple lang naman yung aming kinakain in a day. Minsan, iba't ibang tipo lang ng pasta. Pasta tono, pasta pesto, pasta bianca, carbonara, mga ganun lang. Tapos sa mga Filipino foods, yung sinigang, adobo, pritong isda, fried chicken, mga ganun. Yun lang, and hope you like my video, guys. And thank you guys for watching. And keep safe. Keep safe. Thank you. And sana lagi kayong magsusupport sa channel ko. Thank you so much. Guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell for more videos upcoming. Bye. See you around. What?